kapag halimbawa kayo po ay merong regalo at ito po ay pagkain, siguraduhin po natin na hindi po siya nakabalot para alam po na you need to consume it immediately or magbibigay ka ng warning. Yan, pritong pasabi, manok, magpasabi. Diba pritong manok yan ha? Spaghetti luto yan ha? Pansit malabon yan ha? Yung nakabilao yung pansit malabon tapos balot na magandang regalo. Tapos wala kang kalam-alam na ba nilagay mo sa ilalim ng Christmas tree. Ganun. Magkakaalaman na po talaga ng mga laman ng mga regalo. Totoo yan. Isa pa magkakaalaman kung sino talaga yung mga ninong at ninang na magtatago na ngayong Pasko. Dapat malakas din ang pakiramdam ninyo. The subscriber cannot be reached. Yan. Wala po kami dito sa istasyon. Hindi po ito live. O at least sinabi na namin na baka mamaya wag na mag-effort. Kasi iyon namin kayong na-disappoint. Ayan. Alam mo, Bart, babalik tayo sa sa bakit nga ba may mga ninong at ninang na nagtatakas? Yan. Bakit nga ba may mga ninong at ninang na kapag panahon ng Kapaskuhan, sa halip na natutuwa sila with giving, is naiinis sila o naiirita sila? Bakit nga ba? Bakit? Ano mga napagtanto mo? Hindi, matagal na natin itong napagtanto. Ang napagtanto natin. Matagal na natin itong ginagawa. Matagal na natin. Bilang mga matagal na po itong gawain. Ito po talaga ang dahilan. Yan. Alam namin. Pakinggan nyo. Pero totoo para sa akin, ang dahilan kung bakit may mga ganyang ninong at ninang, hindi naman natin nila lahat. Marami ding mga ninong at ninang na very excited sila kapag Pasko. Nag-aalat talaga sila ng portion ng kanilang kita para mabigyan yung kanilang mga inaanak. Diba? May mga ganun. Pero yung sabi ko nga, partner, may mga nagtatago, may mga naiinis. Diba? Siyempre, number one na rason na din talaga dyan is baka nga naman this year, si ninong at ninang walang budget. Diba? Hindi naman kasi lahat correct, hindi naman lahat nakaluluwag-luwag. At siniswerte, taon-taon meron, wala. Sinasabi natin, partner, wag tayo lagi nga maniniwala sa mga nakapost sa social media. Hindi po porke nakikita po ninyo ng mga ninong at ninang po ninyo, parang ang daming work or ang daming ginagawa, ang daming pinupuntahan. Ibig sabihin na ito ay marami silang ekstrang pera. Ang hindi nyo po alam kaya nagsisipag yung mga yan, ang dami pong utang na mga yan. yung mga pinagkakasipagan po nila, ang mga kita po niyan, hindi pa para sa mga inaanak lamang. Ang dami pong ibang mga responsibilidad. Yan yung una, syempre. Hindi, tama si partner, hindi naman yearly, parang bonggang-bongga yung ninong at ninang mo. Kung last year bongga siya, edi wow, thank you. This year, kung medyo natamaan ng hindi masyadong maganda yung kanya negosyo, o di naman kaya na-scam. Di ba, mga ganun, wag tayo mag-expect. Yun yung isa sa mga dahilan kung bakit nagtatago sila. Ang pangalawang dahilan dyan is, kinuha mo kasi ninong at ninang, hindi naman kayo close. Yan ang sinasabi natin. Kapag kukuha po kayo ng ninong at ninang, yung talagang ka-close mo, yung maiintindihan mo kung bakit walang pera, yung alam mo kung ba't walang pera, kaya hindi mo nakukulitin, at yung mismong ninong at ninang, dahil nga ka-close yung inaanak niya, hindi na yan nag-iisip. Matik na magkukusa na yan. Basic sa kanya yun. Palibhasa, yung kinuha mo mga ninong at ninang, kung sino lang yung popular sa lugar ninyo. Diba yung nag-assume ka na, ito lagi taon-taon magbibigay sa akin ng pera kasi kapitan siya ng barangay. Hindi laging ganon. Diba may mga ninong at ninang na talagang sadyang nagkukusa na sa mga inaanak nila. At tama yung sinabi mo, partner, wag masyadong asumera. Diba? Para sa mga inaanak po, wag masyadong nag-a-assume. Hindi sa lahat ng panahon ay laging may laman ang bulsa ng mga ninong at ninang. Totoo. May mga pagkakataon, madalas din ang pagkakataon na wala sila, pinipilit na lang nila. Tama. In other words, wag kayong asumera, wag din kayong mamimihasa. May kaunting galit yung pagkakasabi. May kaunting galit yung namimihasa. Ganito kasi, kunyari, halimbawa, pag nagbigay ka ng 1,000 partner, ang expectation niyan, ang assumption niya, pagbalik niya next year, either tataas o mananatiling 1,000 pa rin yan. Diba? Oo, kasi syempre, nagbigay na ng ganito. Kaya nga dapat, isa pang advice sa mga ninong at ninang, umpisa nyo sa 50. Para next year, 70 na. Sabagay, sunod mas na taon, 100. maganda yun. Kasi nga naman, kung stinart mo talaga, pasabog ka agad at 1,000. Tapos may regalo pa, may pera na, may regalo pa. Next year, 1,500 yan. May expectation sila na tatas. Alam namin yung mga ganyang kalakaran. Tama. Kasi minsan din kami mga naging inaanak na kapag ang ninong at ninang ay nagbigay ng mataas, tapos sa susunod na taon biglang bumaba, nagbubulungan po yung mga inaanak ninyo. Si Ninong, kung ripot na ngayong taon na ito. Diba? Unlike yung sinabi mo, partner, na mag-start ka from mababa, tapos pataas ng pataas. Yan. Maganda rin yung build-up Maganda din na para, yung si Ninong, grabe, 50 lang dati, ngayon 100 Correct, na. Kuripot talaga. Kuripot pa rin. Hindi,
Pero at least, ang sabi si Ninong last year 50, ngayon 100 na. Hindi na kasalanan ni Ninong kung ginudge pa rin siya as kuripo. Pero 'di ba, at least ang comment is, wow, nagtaas. Diba? Umpisan po natin sa 50. Kung halimbawa, gusto mo may regalo pa, umpisa natin sa ballpen. Yan. Para next year, ballpen with notepad. Sunod na taon, ballpen with notepad and sharpener. Sunod na taon, ballpen, notepad, sharpener with crayons. O, diba? Totoo yun. Hanggang sa nagdalaga na siya at hindi na siya bibigyan ng aginaldo. Kasi isa pang rule, pag medyo may boobs ka na, iha. Medyo permi ka na sa bahay. Huwag ka nang sumayaw sa mga ninong at ninang. Nakakaano na yan. Nakakalurkay na yan. Diba? Nagkakaroon na ng mali siya ang pagsayaw mo. Oo. Natandaan ko talaga may ganyan dati sa atin dito, parte. Nung bata siya parang okay lang. Nung nagdalaga na, okay na. So parang awkward ako. Okay lang sayawan niya ako. Pero parang nasarap din siya. Pero sumasayaw-sayaw pa rin siya. Tapos dalagan-dalaga na siya. Parang awkward na talaga ako. Pero actually yung bata naman, o yung dalaginding. Wala lang naman sa kanya. Yung nanay talaga, yung porsigido. Anak, sayaw ka na, dali. Nandiyan yung ninong at ninang mo. At hindi lang yun, partner. Hindi lang naman yung nanay at tatay ang porsigido. Ang may mali siya talaga din, ang ninong at ninang na, di ba? Kasi malay mo dun sa bata, wala lang sa kanya eh. Kinalakihan niyang tradisyon yun na para bigyan siya ng aginaldo sa sayaw siya. Kaya lang, alam mo na, medyo may kaunting boobs na po, guys. Medyo ay ano na natin. Medyo mag-isip-isip na tayo ng ganun. So may rulings po, ha? Yan. Mga nasa ano po yan, nasa handbook. Yan. Ninong at Ninang handbook. Yan. Kung wala pa po kayo, baka hindi nyo pa po natatanggap ang 2023 revised edition. Pero ultimate dyan talaga, partner. Yung dapat, yung pipiliin mo ninong at ninang, yung sobrang ka-close mo yung ano. Totoo yun. Sobrang ka-close mo talaga. Kasi magkukusa yan eh. Kahit Agree. na, hindi, siya yung hindi tataguan na inaanak. Siya yung hindi maiinis. Kung man kailangang, siya yung makakaintindi, maintindihan niya na, ay, yung ninong at ninang ko may pinagdaanan. Papaano? Magkakausap kayo buong taon eh. Tama. Diba? Buong taon kayo, magkakakilala kayo. Ganon yung pipiliin po natin, ninong at ninang. It's not about quantity. It's about quality. Yan. Kalidad ng ninong at ninang. Hindi dami. Tama. Wala pong contest. Nakasulat ulit yan sa handbook ng mga ninong at ninang 2023 revised edition. Ganon. Ilan ang inaanak mo ngayon? Kaunti lang, partner. Mga ilan sila? Dalawa? 16,289. Kaunti lang. Hindi kaunti lang, wala, partner. may less than 5? Less than 5. Talaga? Oo. Kasi nga, pagka umabot na ng 12. Binyag pag umabot na ng 12, partner, hindi ko na sila consider. dahil lang pagbibigay ng aginaldo pang bata lang. Hindi, less than 5. Pero ito, yung 5 na yun. Siguro naman less than 8. Siguro. Siguro naman less than 12. Siguro naman less than 15. Yung hindi talaga sigurado. Pero hindi talaga sigurado. Itong 5 na to, sila lang yung accepted mo. Among the proposals given to you. Na parang kukunin kitang ninong pero ninang pero hindi mo tinanggap pa. Maraming ganon. 5 lang ang tinanggap mo. Oo, tumatanggi talaga ako at hindi po totoong malas. Ang tumanggi. Oo. May ganon kasi tayong yung mga pamahiin. May mga nagpauso niyan eh, yung mga mga sinaunang tao eh. Siyempre, yung mga yung nagpapaninong at ninang sa'yo. Sabi, mamalasing ka, ganyan. Diba tinanggap tong anak ko? Hindi kasi, mahalaga kasi sa ang background ko kasi, partner, nung bata pa ako, kahit wala pong maniwala, ang maniniwala lang hindi ko maitawid. Hindi ko maitawid. Ang maniniwala lang dito, yung manakilala sa akin bata ako. So, nung bata ako, partner, ako ay very active sa church. O, tingnan mo, dyan pa lang, nag-off na kayo ng radio. At isa sa mga exposure ko ay yung pagbibigay ng seminar sa mga ninong at ninang. Oo, sa binyag. ikaw yung nagpapaseminar. Sa binyag. Hindi, ako yung nagtag-abot ng juice. Pag may mga nauuhaw na. Alam mo talaga kausap. Unstable talaga mag-isip. Otter na otter. Kaya nga unstable mag-isip, tapos kukunin nyo ako ninang. Nauuy. So yung ganon. So, bata pa lang ako, very much aware ako na ang kaunti na ang observation ko, partner, ang
ang konti ng mga nag-a-attend ng mga ninong at ninang sa simbahan. Pero pagdating sa reception, ang dami nila. Parang hindi sila may mga iba na hindi nag-e-effort na makarating on time for the seminar. But they will make sure that they will go on time sa reception. Kasi syempre kainan eh. Napagtanto ko nga na marami talaga pag naubusan ka ba naman ng pagkain eh. Totoo. Diba? Magre-reklamo ka. Nagbigay ka ng aginaldo tapos naubusan ka ng pagkain. So, kailangan maaga ka doon. So, ibig sabihin, dahil nga sa exposure ko na ganun, aware ako doon sa role ng ninong at ninang to be the second parents. Yes. Meaning, kapag kami nangyari doon sa mga magulang, yung mga ninong at ninang ang mag-aalaga doon sa anak. Ngayon, kung hindi ko ka-close yan, ba't ko alagaan yan? Sorry, I love kids, pero kailangan ka-close ko sila para maging ninong at ninang, dalawa ko. Para maging ninang nila ako, mahalaga sa akin yun. Mahalaga yung role na yun. Kaya, pinipili ko sila. Pinipili mo lang yung tatanggapin mo, naaanakin mo. Correct. Bukod doon, kuripo talaga ako. Kaya nga huwag kayong dyan, hindi porke maarte ang ninang nyo, agad-agad, galante yan. Huwag ganon. Huwag kayong maniwala sa ganong Huwag kayong maniwala sa mga ganyang mga outfitan ng ninang nyo. Yan ang pinakakuripot. Pero tama ka doon Mahalaga kasi sa akin yun. Kasi tingnan mo, partner, kapag yung napilit lang ako, hindi ko matandaan na kinuha ako ninang, kasi nga hindi ko siya ka-close. Kapag namas ko, parang may kaunting sama ng loob. Oo, na hindi dapat kasi bata yan. Diba? Hindi naman. Ayun naman yung batang yan. Nandito na naman. Kumakatulong naman sa bahay. Punta mo nga. Ay, hindi dapat. Yung hindi ko yung haharap. Hindi dapat, diba? Ang pangit. So, kahit hindi ka makasalanan, nagiging makasalanan ka tuloy. Kasi nga, in the first place, kinuha mo, hindi naman kayo close. Di magandang. At ang magulang, masasaktan din. Ba't ganun mag-isip yung ninang at ninong? Diba? Pero, to begin with, alam mo ba yung tunay na role nila? Totoo yun. Diba? Magandang paalala yun. So sa mga susunod po na kukuha ng mga ninong at ninang, make sure itong mga taong ito ready nga pumangalawang magulang sa mga anak ninyo. Diba? Although iba-iba kasi ng perspective eh. Iba-iba naman talaga. Tama din naman yun. Yung binanggit mo, ang perspective naman ng iba, hindi ko man magampanan, diba? Yung pagiging pangalawang magulang. Ang sa akin lang is we value our friendship eh. We value our relationship. So dapat naman talaga may friendship at relationship. Yes. Yun yung sinasabi natin, di ba? Hindi ka man maging second parent talaga literal, di ba? Kasi hindi mo baka hindi mo rin sarili mo ang pimple, hindi mo magamot, di ba? Maging second parent ka pa ba? Pero ibig sabihin, tama nga naman, partner. Mas malalim lang though talaga yung second parent. Kasi yun naman, kaya nga God parent eh. Mas malalim na parang pagpapaliwanag at dahilan kung ba't ka pinili. Pangalawang magulang talaga. God parent talaga yan, di ba? Pero ang importante, meron talaga kayong relationship. Yes. Kasi kung wala kayong relationship, nagkakitaan lang kayo, nagkatuwaan kayo sa isang inuman, di ba? Hindi uubre eh. Totoo yun. For example, yung mga naging kaklose natin nung college natin, nung college tayo. 'Di ba normally yung mga anak nila at mga anak natin na tayo yung mga nagninungan at ninangan eh. Kasi diba? nga may relationship tayo. Yes, ganon. Hindi yung tipong nakainuman mo yung umaten kayo ng isang okasyon, nasa kabilang table yon, naisipan mo lang gawing ninong o ninang. Or kahit naman hindi nasa kabilang table tapos ang feeling mo sa relationship ninyo nag-shot kayo together tapos nag-enjoy kayo. Hindi kasi pwede yun eh. Uy pagka may anak ako kukunin kitang ninang pero ang moment ninyo, nag-shot lang kayo at ang saya nyo nung moment na yun. Depende. So, walang relationship yun pagka may moment lang kayo doon. Correct. Diba? Yun yung sinasabi natin, diba? May mga taong they value relationship at doon na, yun yung parang launchpad nila para maging ninong at ninang ng mga anak nila. Kasi may relationship. Yes, ganun dapat. Yun yung sinasabi natin. At I think yun yung ideal. Correct. Para pagdating na panahon ng Kapaskuhan, wala pong ninong at ninang natatakas. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Chris Chuper. Na nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka, pangalawa mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba. Yun!